magiging sana polisiya ang sarong bagay kung i-adapt din ang sanggunian. Kaya mamo po nag-handle ng research, kung igwaning mga estudyante lang, lalo na nagduduman sa opisina, kami po andam na magsimbag sa indang pangapudan. Sa presente po, bakusan ng mga local students, ang samuyang tinatabangan. Igwangon niya ng mga architecture students na online, naghahagad ning tabang sa muya para makatapos kan sa indang thesis. So tinatabangan mi po yan tanganing isitabagan na under this pandemic, they encourage ang or masakit magbiyahe ano. So online nagtatabang kami. Sa Roman pong mandato kang office is to coordinate all sectoral plans. Samuya kaya 5 ang mayor na planning documents na samuyang pinini-prepare, si CLUP, which is the land use allocation or the spatial plan of the city. Si CDP, ini si sectoral plan. Tapos itulong iteration niya, si Local Development Investment Program. Ang investment program, yun si pakakamadan, katong plano. Ang plano kaya mga pangiturugan niyan as in mga programa. Pero ang investment program, may mga numero ng katakot dyan. As in, ang investment program, pigtitilad iyan into annual iterations. Ang apod na kaya ang AIP. Tapos, siyang nagiging basihan kang budget. Kaya naugma po kami na ang Satuyang Urulay mapuon sa AIP. Tapos kung paano siya express into a proposed budget. Sa pa pong papel ng syudad is to, ay kang sa mga opisina is to monitor and evaluate programs. Igo po kami yung pig-upod. Kami ang secretariat ng Project Monitoring Committee. So halimbawa itong Satuyang Sanitary Landfill, pighihiling yan kan sa mga kairibanan sa opisina. Si iba pang mga projects na importante sa syudad, pighihiling may man yan. Tanganing masierto na tama sa tamanyo as in sa output ang sa indang pag-implementar. Siriman, kami nagpo-promote ng participation. As much as possible, dakol na busis ang madangog sa proseso. Halimbawa, kang bago nagkaiwang pandemic, puon kang Nobyembre 2019, abot sa around March 2020, nakatapos kami ng mga 16 na konsultasyon para bilugon itong panibagong comprehensive development plan. Ang sa tuyang kayang comprehensive development plan, mapaso na this year. Kaya po ang tananing pang-revise starting next year. Kami po naabala, pero we hope to be able to have that approved within the year. Tanganing siya na ang gamiton ta starting next year. Ang samuyang opisina po kumpuesto ni, kung di ako napapasala, 15. As in, yan ang rason kung tanata kung minsan di kami nakakaabot sa deadline. Pero maski para paano na gigibo mo yung mga girara yan, sa tabang kang samuyang mga katabang. As in, iba pa, ang samuyang opisina, iyo ang nag-administrar kang zoning. Si mga pamilyar sa pagtugdas ng negosyo, kung gusto mong magtugdok ng harong o magpuon ng negosyo, maduman ka kay Mr. Uliba, who fortunately or unfortunately is retiring later this month. Siya ang institusyon sa mayong syudad, siya ang nag-administrar kang zoning, siya ang nasabi ko ang sa imong propose na building, residential, commercial, tama sa zoning. And opportunity din, huling may mga kaibanan kami na tinitraining minaman, as in, hopefully ma-aprobaran this year, after final review kang HLURB ngunyan Department of Housing and Settlements Development ang panibago tang land use plan and zoning ordinance. So padagos na giraray kami ang ma-administrar kayan. As in lastly, secretariat services. Kami po ang secretariat kang CDC, kang Bids and Awards Committees, kang Project Monitoring Committee, Council for the Welfare and Protection of Children, as in iba pa, na ito ka Samuya. So iniki po sa kabilugan ang Samuyang papel digdi sa City Hall. Abante po kita. Hindi po si mga balik. Whoops. Ayan. Si mga nahaman mi over the last 3 years, ang inot po, nagsasabi na igwa na kita ning draft, nasa final review na siya kang HLRB, Central Office. May mga resita lang na kaipuan ming isumitir. Kung dahil na-lockdown sa sanggunian na makakasumiter ko ta kami katong ang kahagadan kaya sa tuya,
siyertohon na itong mga na reclassify tapos na rezone na propiedad sa City Hall reflected sa land use plan. Hinahagadan kami kang listahan kang mga ordinansa o resolusyon na pinagpasat. Hopefully maitaso mo yan ang sanggunian para kompleto ang detalye. Ano kung nasabi ko na ang second bullet, 16 workshops para sa panibagutang CDP. Asin kang mag-abot ining pandemic, kami man po ang nangyayalot sa pagbilog kang itong post-ECQ action plan against the disease. Niyong basihan ta sa supplemental AIP na pinagtutukar ngunyan kang sanggunian. Niyong basihan sa pagpasar ning supplemental budget kang syudad. Bilang CDC, kami man po ang nagtatabang tanganing mangyari ang meetings ng planning body na yan. For instance, this year, February tapos June, nagpa-meeting ang City Hall tanganing aprobaran si mga pagbabago sa satuyang investment program. Kaya po nagibuhon ta po ini dahil ang naging tuyaw kang COA sa tuya, may mga programa kitang pig-implementar na mayo sa investment program. So ang sabi kang sanggunian, daradagdagan ta na lang ang meeting kang CDC, tanganing updated pirmi ang satuyang investment program dahil nakita na tutuyawan kang COA. Zoning division po, more than 1,500 clearances para sa building, 1,500 man sa business, revenues of around 5 million for 2019. 130 researchers, students, professionals in the businesses. 97 reports kang samuyang PMC. 51 procurement documents kang samuyang Bids and Awards Committee. As in kang 2017 na bisto ang samuyang opisina dahil na-awardan kami kang Galing Pook as one of the 20 most outstanding local government programs. Sige, abanti kita. So ini pang samuyang proposed AIP. Ay ang hinahagan mi sa siyudad na iyo ang taonan kwarta, no? So regular programs mi abuto niyan na 11.59 tapos igwa kami sa project monitoring ning 0.23. So a total of 11.82. 11,820,000. So yan ang proposed AIP mi. Proposed pa lang dahil dahil pa siya aprobado kang sanggunian. Saro ini nga ning oportunidad na si mga opisina gustong magbawas o magpadagdag in most on probability mapadagdag yan kan sa indang investment program. Pidi pa ining ilaw. Pigduunan iyan ni councilor uing kang ilansar ining process na ni na pwedeng balikan girara ano. Pero mayoriya kung ano si sa inang sinumiter iyon na yan. Igwa ni nagkakapira na nagdagdag talaga. So basado po dyan, ini ang samuyang resultang promesa para sa next year. Ano. Ang pinaka bread and butter again will be zoning administration. We propose to invest around 300,000 for that. Kabali po sa 300,000 ang pag-upgrade katong position ni Mr. Oliva. Si Mr. Oliva kaya is a statistician 2. Dahil na siya kinulang na siya ang aspirasyon para magsakat, huli nga itamayo ning pwesto. Pero kung maaprobaran po ang bagong zoning ordinance, ang zoning administrator will be an architect and ang salary grade niya, we are proposing should be zoning officer 4. Tanganing maka-attract kita ning di kalidad na talent, lalong-lalo sa pribadong sektor. So yan po, we are proposing resources for that. Planning services, this represents the bulk of our office's outputs. Again, this has to do with preparing the planning documents of the city government, coordinating and conducting consultation workshops, and so on and so forth. So yan ang samuyang proposal. As in sa secretariat, imbis na duwa lang na meeting ang CDC, we're proposing nagibuon niyan quarterly. Kasing bagay ini duman sa audit memorandum kang COA, audit observation memo kang COA, na may mga ginigibong syudad na dai nakapalaman sa sayang AIP. So kung regular siyang nagmi-meeting, opportunity diyan tanganing mas ma-update ang sa tuyong AIP. So masimbagan ta so kakulangan na na-identify kang Commission on Audit. Project monitoring sa Giraray ay igo siyang inspeksyon, asin pagpreparar kang report, tanganing maging basihan sa pag-process kang related agencies ang City Hall. Kung babalikan ta po digdi sa ang pagbabago lang pala digdi sa samuyang AIP, may proposal kami na bakaling auto pero we are foregoing that.
ang pagbabago mi po, imbis na auto, ini ng urban planner. Again, this is a step in response to the comments from the Commission in Audit and the Sanggunian na dapat pakusugon ang samuyang opisina, and we hope na matawan kami ng autorisasyon na mag-hire ng urban planner. Tanganing mas, kung baga, sa basketball, mas magrarom ang bench kang samuyang office. Rumdumon ta po kaya na ang mga taga-City Hall naggugurang man So dapat nag-iisip kita, yaon nang sa to yung City Human Resource Management Officer, dapat nagpreparar kita ng mga masunod na maribay sa tuya. So kay po natawan ta sinang oportunidad, and a concrete way of bringing in new talent is to create opportunities for them to join the city government. So ako nagtutubod na dahil igwa kita ning hindi ako napasala at least three architectural schools digdi sa syudad. So they are a good training ground or a good source of material or human resource for the city government, especially for our office. Sige, abanti kita. So anong resources ang kaipuan mi tanganing ma-implementar itong mga direksyon na to? So mailing po nindo na we are proposing 9.99 million to support the requirements of the CPDO, both present and proposed. Sa atyan po ipaliwanag ko ang dumaming proposed na additional staff. At the same time, igwa kaming maintenance and other operating expense na maabot siyang 1.83, so a total of 11.82. So tamang-tama lang siya duman sa samuyang AIP. Hinali mi na po si training expense. Dahil kami nagtutubod na sa masunod na taon. Igaw ni mga training opportunities. Ang nagluluwas bago niyan, ang mga training, Zoom na eh. So we will take advantage of that. And ang direksyon kang syudad, si training budget, kinonsolidate sa Human Resource Management Office. So, pero all the rest, we have made allocation for that. Daradakula po ang samuyang maintenance and operating expenses dahil itong pag-hire ng urban planner, dyan may planong i-charge. Since iba pang activities kang office that responds to this, to our mandate. Capital outlay, zero po. Dahil in response to the directive of the mayor, and lalong-lalo na we're looking at a possibility na ang syudad, dahil niya makukolekta siyang target. Dahil nga kaning hilang na yaon sa tuyang runa. So, just to compare, ang samuyang proposal for this year actually is the lowest over the last 3 years. Ang sarong nagpalobo kang samuyang budget over the last 2 years, kami ang nag-implementar ang CBMS. So since 2019, igwang allocation sa muya, pero matatapos mi na po ang CBMS. Actually, natapos na siya kang pagtatapos kang August. Nasa process kami ng paglinig itong more than 28,000 households na nakubrehan kang proyektong ini. Tanganing magkaigwa kita ng database para maging basihan kang sa tuyang planning activities. Sinsiring man, si capital outlay, zero mo niyan, kaya from 12.9 to 14.2, ang proposal mingo niyan is only 11.8. So ini pang last, second to the last slide ko, ini pang samuyang priority. Araw kang nasabi ko na, pag na-aprobaran na sa yung zoning ordinance, i-upgrade ang ma-create ng zoning division, and there has to be a position commensurate to the challenge. Ang samuyang proposal is to create or upgrade the statistician 2 to become a zoning administration board, tanganing maka-attract kita ng talent. Kung medyo suswertehon, baka si urban planner, iyo ang maging stepping stone yan, yan position na assistant city planning and development coordinator. Pwedeng ang starting point is pwede siya contractual, pero pasiring dyan ang sa iyang direksyon tanganing maka-attract kita ng talents that will beef up the office. So iniisa na po ang samuyang proposal, ang samuyang requested action from the body is, if you find this acceptable, a favorable endorsement of the proposed 2021 budget to the city leadership. Maray na hapon po sa Indagabos. Salamat po, Sir Willie. Mahagad po kitang questions, suggestions, comments, hali sa tuyang pag-iriba digdiyo sa
Sepio. Igwa po kamo. Habang nag-iisip pa po, i-acknowledge ta po ang mga pag-iribata digdiyo sa hall. Yaon naman po ang satuyang City Treasurer. Yaon din po ang satuyang Human Resource Officer. Yaon din po ang satuyang Budget Officer. And sa Barangay People's Council, Perming Yaon, Perming Andam. Sa online po, kaibanan taman po ang opisina ni sa hiling ko po daw day siya nagpapahiling si JMR Good Governance Center, si Ray Ann Rentoy, si Miss Trinity Mayor of United Bicolano Online Sellers, and may mga pira-pira naman pong naka-Facebook, ready na po maghapot para sa City Planning and Development Office. Hapot po, hapot. Ayan, si Samuyang Program Officer, si Christopher Balane. Maray na hapon po, Sir Willie. Hapot lang po duman sa other operating expenses mo pong 1.3. Saan po hindi, sir, mapapaduman itong 1.3? Si MOE, duman, ang plano mo po, itong proposed na urban planner, duman i-charge sa other MOE. Di man siya, mapoon siya ba kung man na permanente. Sa pagkontang mahiling ang performance. So, pwede siya. No employer-employer relationship with the city. So, duman siya. Ang bulk katong proposal na to will go to that activity. Of course, yaon man po dyan si Samuyang additional expenses dahil ang plano may magkondusir ng mas dakul. In fact, double or twice the number of CDC meetings. Takang magkaigwa po ning meeting ang sanggunian, hiniling si mga audit report. Ang tuyaw sa muya, yun na dahil nakakasabay si investment program, duman sa mga gustong mangyari kang leadership. So ang reseta, daradagdagan na lang yan indo ang CDC meeting. Tanganin kung may bagong ideya, pa-aprobaran CDC, isakat sa sanggunian. So ang proposal mo is to conduct 4 instead of the regular 2 CDC meetings para may oportunidad kita na nakakasabay sa pangangaipukang panahon. Actually, kaya Sir Willie, medyo nagdikit talaga sa tuyang viewers, lalo na sa Facebook, dahil sa pagbabago kang platform. Nawawara po kaya si Naga Smiles, kaya nawawara din po sa tuyang mga followers duman. Medyo nag-a-adjust pa, kaya papira-pira lang yung nasa online tangon yan. Sa Zoom po, igwa po kamong kahaputan. Okay. Sige. Siguro ako po, ang CPDO man po, ang city through CPDO ay perming partner kang NCPC, sir. Yun nga ni si BMS ang priority na tigigibungon yan, and maplano pa kung ano pang ibang projects with UNSCAP. Ini sir, SCCPD o man po ang partner, kumbaga si counterpart kan sa city, sa ining kinakandak ng public presentation. Ini sir sa budget, personal services, ayun nga sinabi mo na dai mo na ma-ipipresent. Can you give us a brief ano yung justification for this large amount vis-a-vis number of staff that is just for CPDO department po? Ano po? Duman po kaya sa 9.99, may nakalodge duman na 150 na honorarium kang Project Monitoring Committee. So in reality po, ang PS kang sa mayong opisina, kung ito lang CPDO proper, roughly ko yan siya, nasa 9.7 million. Ito po, may space ito kung in kaso mag-decide ang leadership, ang management na implement si next trans kang salary standardization, so kaya niya itong simbagan. So may space para duman. Pero at the end of the day, ang ma-determine po kaya will be the budget office. Kung ano ang
ito po is an indicative number. Ano? Ang final na number kani will come from the budget office. Pero ang mas maray nang igwa ning space na pig-allocate kaysa kinulang ka. Ano? Dahil di mo siya na-anticipate. Ang samuyang opisina po man lang siya. Kung di ako napapasala, mga 16 man lang kami. So ang regular na expenditure ng office actually goes into that. Ang nakapadagdag lang talaga sa iyo itong proposed na upgrading katong statistician 2, pasiring sa 2 steps higher, magiging siya zoning officer 4. Kabali na ito sa proposal kaya nagdakula siya. Si Sir Frank po. Sige po. Ito tabi will na success or development plan, okay na to? O? Tapos na kami katong subsector workshops. Nasa proseso kami ng pagbilog katong draft. So ang timetable mi is to have that approved within the year. Maski na kayong pandemic, matatapos mi naman si mga other intervening assignments sa mga opisina. So we will have time for the rest of the year to see it through. So ang nahiling ming activities kaya would be to present the draft and the long list of investment programs na na-generate duman sa 16 na pag-urulay sa sarong pagtiripon, pero ang mangyayari kani virtual or Zoom meeting ito. Tanganing magkaigwa kitang prioritization exercise. Pag igwa ka ng priority, then pwede mo siyang isalpak duman sa main document na ginibo naman ka sa mayang pag-iriba. Pag ready na siya, isasakat sa CDC and then sanggunian for hopefully for approval within the year. And that would cover 2021 or 2020? 2021 to 2030. 2021 to 2030. Okay. So shoot siya duman sa term kang sa tuyang current administration. In fact, ang karahayan kani yaon nakapalaman na duman si priorities identified by the current administration. So dagdagan na lang katong dinagdagan na lang siya kang mga ideas na nagruluwas duman sa workshop. So we're pretty much in good shape. Kwenta ba yan, Will? Na-consider si pandemic sa document? Sa presente day pa, pero igwa kita ng mga aktibidad na ginibo kaya si workshop, nangyayari si pandemic sa China. It happened first quarter of the year. So, although conscious si mga participant na igwa, pero data pa namati. Pero ngunyan, dahil igwa naman kitang experience sa pandemic, so we will make sure na kabali itong nga nanonood tang leksyon digdi sa pandemic na. Sir Willie, may hapot po si Samuyang Chair sa NCPC and at the same time President ng Naga City Council for Women, si Ms. Mavic Balance. And also, hapot naman po ng NCPC. As the main planning office ng city government, ano po ang Gender and Development Program kang sa indong opisina and paano man po nindo ini-ensure na ang gabos na opisina kang city ay may program on gender and development? Ang pinaka konkretong paagi na sasabuhay tayo itong gender and development issues sa syudad. I-presentar si sitwasyon kan syudad from a gender perspective. At sabihin si mga datos ipailing siya sa perspective both yung lalaki tapos ng babae. So yan ang pinaka konkretong paagi na magigibo mo yan. Ipaliwanag ang sitwasyon sa Naga from that perspective. So secondly, ang pinakang kontribusyon mo man sa pag-share to na nagigibo yan, yun na sa pag-assess kang mga programs and projects na pigsusumiter kang mga opisina. Share to man na ihapot sa inda itong gender issues na sinisimbagan kan ang mga opisina. So in that manner, makakatabang kita sa pagbilog ng GAD plan na compliant duman sa requirements ng national government. For 2021, Sir Willie, meron na po bang specific GAD programs na na-identify? Nasa process kita ning pagpili katong masimbag dyan. In fact, ining natatadang party kang taon will instruksyonan ko na si Samuyang focal person na hanapon ini sa mga budget proposal, sa mga proposals ng mga ahensya. So aside from the SDGs, si GAD issues ang sa indang hihilingon. Si Ate Osang po ng BPC Federation.
Good afternoon po, Sir Willie. Gusto ko lang pong ihapot sa imo. Ito pong mga plano po kan sa tuyang administrasyon. Dahil po ba naapektuhan kang pandemic? Si mga gusto niya pong gibuon sa mga following years. Ngunyan pong masunod na taon, at least the next 2 years, apektado po kita. In fact, kung hihilong ta si mga gustong mangyari kang present administration, dapat ko ta pigi-implementar lang niya. Pero apektado nga ni kita, nagbabasi sa tuyang koleksyon, igwa kitang mga problemang dapat simbagan na di man iyan ay programa. So apektado talaga kita. Pero we're hoping na pag natapos ini, either by having a vaccine or magabot sa punto na makaigawa na kitang immunity ang sa tuyong sosyedad sa helang nani. Kung hilingon ta si 1918 na Spanish influenza, mga 2 years. Mayo katong bakuna, pero it took 2 years and 3 waves katong helang bago nawara itong influenza ito. Kung ito ang sa tuyang susunod na pattern, lauman ta na over the next 1 or 2 years, we will still have to address this pandemic. And ang karayan man kani, ang sa tuyang henerasyon and sa tuyang administration, makakanooding maliksyon. Bago ba ganyan nangyari, kampante kita, na business as usual. Naga na, si trajectory pasakat, Pero day na nga ulugan na bubutasan tayan, kung hihilong tang direktiba ni Mayor Nelson, day tayan bubutasan, pero sisirton ta na andam kita tanganing simbagon ang mga problema. So, ang short answer, apektado po kita over the next 1 or 2 years. May hapot pa po? Sige. Ako, sir, may saro pa akong Sige hapot. Considering po yung bagong sitwasyon tango niya na nasa pandemic kita, paano ta po ma-mainstream or paano ta mapopopularize po yung mga plans kang city, lalo-lalo na yung mga nasa CLUP ta, yung mga ganun po? Ang sarong paagi tanganing mas maintindihan niyan kang mga tao. Ang sarong recommendation duman sa land use plan, yun na ibaba ang mga dokumentong ini sa level ka mga barangay. So, but sabihin, pag na-aprobaran po ang sa tuyong zoning ordinance, maprepare lang sa mga opisina ni mga barangay na land use maps or zoning maps. Tanganing pati si mga nasa barangay, naiintindihan nila kung ano ang posibilidad na itinutugot kang zoning ordinance, tapos kung ano ang dai. Ang proseso pong iyan, dynamic, dahil nangangahulugan na dahil iyon ay sinakasurat, pero may pagbabagong kaipon gibuhon, garo, dahil na pwede, may process under that zoning ordinance na every 6 months, pwedeng repasuhon kang sarong committee created under that ordinance. Itong mga pangangaipo kang syudad. So, importante po na si mga yaon sa barangay, maintindihan iyan. Asin mapo niyan sa pagbaba katong mga dokumentong ito sa level kang barangay. Ang sarong pa pong oportunidad, igo kita ning matibay na sepyo, pwede kitang magpatabang sa inda na mag-develop ng infographics. Tanganing si mga mensahe katong zoning ordinance o tapos katong land use plan, maintindihan kang mga taga-nagaan. Kung minsan kaya, halimbawa, pag matugdo ka ng harong tapos mabugta ka ng negosyo, garo taken for granted mo ang zoning, garo ang paghiling mo lang kayan, kuyan iyan garo requirements na So, kaipan mo lang i-comply. Pero dahil mo na intindihan kung ano ang lohika, taarog kayan ang siring. So, kaipan pong maintindihan kang mataganaga, tanganing aware siya, as in conscious siya. Baka may mga polisiya kita na dahil nasubo. So, may proseso kita tanganing simbagan ang mga arog kayo ng mga dahil na napapanahon ng mga policies. Pero mapo na yan para sa pag-intindi o pakaintindi ka mga taganaga, kang sitwasyon. So, makikitabangan kita sa SEPIO tanganing mag-develop ng mga infographics, ng mga halipot lang na mga information material, mga IEC materials para maintindihan ining CLUP and at the same time ining CDP. Ang karahayan kang araw kayo na approach, pag naiintindihan, may mga habot na obligar ang gobyerno na magpaliwanag. Di mas lalo ninang naiintindihan kung na tamay mga siring na desisyon na kaipuan gibuon.
Ay, may pahabol pa daw po si Ate Sige. Osang. Ito po baga, sir, willing sa zoning, di ba po, ang office mo po ba ang responsible para po magtaoning ah, amount para po duman sa ibabayad sa city? Di po, ang sa mga opisina, ang nag-administer, igwaning zoning ordinance. Sa zoning ordinance, yaon dyan sinasabi kung arin ang residential, arin ang commercial, etc. etc. So, igwa kaming, ngunyan, si Mr. Oliva yan, siyang masabi sa imo kung tama sa zoning and sa imong gustong gibuhon. Alam mo, matugdo ka ning harong, ano yan yaon sa residential, mabukas ka ning negosyo, ano yan tinutugot yan sa residential or sa commercial, etc. etc. Si pambayad po, bako sa mohali, may serbisyong tinataong sa moyang opisina, itong zoning clearance, kaipuan pong si serbisyong ito ma-recover si cost. Kaya kaipuan may bayadan ang ma-apply ning zoning clearance. So yan po ang papel kang sa moyang opisina, mas dahil kami nagbabayad, ang nangyayari mas palaog, may revenue ang syudad dahil may tinatao siyang serbisyo. Kung gusto mo po siguro ning tabang, baka ibang opisina kang City Hall na pwede kang dulukan, tanganing baka matabangan ka, lalo na sa mga kasaraditan. Pero bako po kami ito. Kami may obligasyon o si tesorera. Pag may order of payment, kung anong nakasurat, yan man ang kukuliktaon kang treasury. Unless otherwise may exemption o may discount ni tinataw ang City Hall. Okay. May hapot po? May hapot pa po? Mayo naman po, Sir Willie, mayo naman po pati sa Zoom or sa Facebook. Salamat po sa pagsimbagman, pag-akomodar ka mga kahaputan. Thank you, Sir Willie. Salamat man po. Good afternoon. Diyos mabalos in the gabos. Okay po. For our next presenter po this afternoon, she will be presenting the City Treasurer's Office proposed budget for 2021. Si Ginang Nilda B. Abonal as the City Treasurer po. Okay na po kahit sa makawal na lang po. Diyan na lang, ma'am. Susulat po ka mag-isip. Kasi sige. Madali na ni ma'am. Sige po. Good afternoon po, Ma'am Marion, si mga pag-iribata po sa Naga City People's Council, Sir Frank, Sir Nol, ang kaibahan ko po sa Office of the City Treasurer. And si Gabos po na nagdadalan sa Satuya Ngunyan, maray na hapon po sa Indogabos. Yaon po kami ngunyan para i-present ang Annual Investment Program and the 2021 proposed budget of the City Treasurer's Office. So, next po. So, ini po ang samuyang vision
Ang vision pong ini sa kansamuyang mission, haloy ng Ginibo. Siguro ito pang mga 10, basta ito pang mga dating mga treasurers. And imi pa po siya natataaning tamang oras para mabago. Nakaplano ko ta siya this year, kaya alangani dahil sa tuyang sitwasyon, imi siya na aserkaso. Pero still, arami po, working siya and magayon manggiraray siya and ginigibuin pa din siya. So ang vision kang Office of the City Treasurer, a City Treasurer's Office with an efficient personnel able to promptly meet the requirements of the city government and its constituents through prudent utilization and implementation of all revenue-generating ordinances and laws, and strict adherence to the principle of sound fiscal policy with active participation of the citizenry. Collection and disbursement services aligned with the city's vision of being the recognized model of good governance and people-centered development by 2030. So, mailing mo po, ang mission and vision ni, pigaano niya itong office mandate ni na collection and disbursement. Ipo talaga yun ang pinaka-mandate kang Office of the City Treasurer to collect and to disburse. Ang pangtulo po dyan, syempre, itong administrative services because without that, syempre, day manggayo mapiperform ang collection and disbursement. Gusto niyo po munang ipailing sa indo ang existing organizational chart ng Office of the City Treasurer. Kung mailing ta po dyan, may 39 na permanent position, may kabali na po dyan, may bago yan. Ang dali lang. Itong 49, ma'am. Anong oras to na? 8:56? Ay, hindi. Nag-separate ka na kung attachment. Dara mo. Nag-reply ko pala na kung bayo po ang attachment. Sige pa po. Sige pa, ma'am. So, sorry po sa dikit na abala. Gawa lang pong inayos. So, ini po ang existing organizational structure kang office me. May permanent po kaming 49, pero ang plantilla position po kayan is 46 with 39 filled up position, 7 vacant positions. May tulo po kaming detailed hali sa 2 offices, 2 from HRMO and 1 from CEO. Pero igwaman po kaming detailed sa COMELEC. We have 24 casual, pero at present po may detail kami sa PSO and sa City Health ning tulo para magtabang po sa pandemic issues ng ini.
Tapos igwa po kaming job order na ano. The Office of the City Treasurer po has 4 divisions. The Real Property Tax Division, the Business Taxes and Miscellaneous Revenue Division, the Cash Division, and the Treasury Operations and Review Division. Sige po, saro-saroon ta siya. Diyan po ang City Treasurer po, mayo po kami ning Admin Division at present. Ang City Treasurer po, directly supervise niya po si Receiving Clerk, si Driver, si Sarumi pang aid, saka si samong utility worker. So, si City Treasurer, saka si Assistant City Treasurer, siya diretsyong nag-ano kayan, mga personnel na yan. Next po. Ang sunod mo pong ang first division is the Real Property Tax Division. So, ano man po ang trabaho kang Real Property Tax Division? So, from the 3 words na inot, siya po talaga ang in charge sa collection kang real property taxes, digdi po sa local government ta. Siya po ang nagpe-prepare kang gabos na billing, and siya din po ang nagigibo kang pagkolekta. Siya ang nagpapublish kang mga delinquent taxpayers. Siya din po ang nag-i-issue kang mga bills, mga demand letters. And pag daig po talaga nakabayad, siya din po ang nag-prepare kay itong mga ipapublish na mga delinquent taxpayers for auction. Madugo na itong auction. So, ikaw po siyang tulong sections, billing and receipt, delinquency, collection, and record section. Siya lang po yan. Igwa po siyang 12 permanent positions. May saro pong vacant. Igwa po siyang casual na saka may job order na 2. So kung may ilinta po talaga, garo biritin pa man ang organizational structure. Pero sa ngunyam po, napupunuan siya kan si mga casual saka kan mga job orders. So dakulang tabang po sinda para gibo itong mga itong nagsasalo ka mga kakulangan, itong mga di kayang gibuhom na ka mga permanent positions, lalo na po pag abot duman sa field work and sa mga records. Next po. So, ang masunod na pong division is the Business Tax and Miscellaneous Revenue Division. Headed po siya kan sarong Division Chief. And parehas po, dahil ko pala nasabi, parehas kang land tax, mayuman po siyang assistant division chief. Ang masunod sa inda, mga local revenue collection officer 2. Ang business tax and miscellaneous revenue division, siya po itong in charge, mag-process, mag-assess, mag-accept itong mga application ka mga business para makakuha po ng mga mayor's permit. Siya din po itong nagre-receive kang mga bayad sa mga fees and charges na hali ang mga payment orders sa mga iba-ibang departments arukan so sabi suba ni Sir Willie na ang payment kang sa zoning sa man talaga yung nagbabayad. So gabos na kwarta sa na laog. So ang Business Tax and Miscellaneous Revenue Division po, ito siyang 4 na units. The Tax Campaign Section, Assessment, Records, and Receipts. So, kung may ilinta po, araw kayan, kurulang, pero dahil igwabang po gira kita mga casuals, saka mga JO, napapanuan siya. Next po. Ang masunod po, ang Cash Division. Ang Cash Division po, siya itong igwang assistant. So, duman sa duwa, mayong assistant, pero po ang Cash Division, igwa siyang Chief of Division, saka Assistant Division. Ang trabaho po ninda is the preparation kay itong ESRE, which is a requirement of the Bureau of Local Government and Finance to be submitted every quarter. Garo po siya ang mini accounting. Gabos na collections and disbursements, nire-record niya po. Tapos itatalin niya with the City Accounting Office. Kaibami po digi sa paggibok ng report na ini, ang City Budget Office, City Assessor's Office, and ang City Accounting Office. Pag-abot po dyan sa collection na
section, mayo pong tao. Kasi po, ang nagpa-function kayan, itong liquidating officer ni, siya man girari ang cashier 3. Gabos na collections by the different collectors, kang real property tax, kang business tax, kang abattoir, kang Bicol Central Station, sigabos pong mga nagkukolekta, market, city hospital, niririmit po ninda dapat yan sa daily. So, yang sa collection, siya nagigibo kang liquidation, and siya na din ang nag-deposit. Ang last niya pong section is the disbursement. Iko po kitang duwang klaseng disbursement, cash and check. So, yan po, sa disbursement, igwang tulong ka tao, minsan po tarabang tabang, sinag-disburse niya na aldaw, yun naman ang mapahingal siguro mong sarong aldaw, para naman sa sunod na aldaw, siya naman ang magibuk ang disbursement para may oras siyang makaliquidate. Para dyan po sa check issuance, saro lang ang nag-i-issue kayan, ang nagpiprepare po kayan, sindaman tarabang tabang plus the assistance kay itong duwang job order and casual. Next po. Ini po ang Treasury Operations and Review Division. Ang last division ni po. Igwa po sindangon yan 5 tao na permanent, may duwang casual, may sarong job order. Ang function po ninda, garo itong internal audit kang office mi. Sinda ang namamahala kang sa to make sure nagabos na mga accountable forms, itong mga pig-requisition ng mga accountable forms, talagang na i-remit. Monthly po, dapat ang kagigibo sindaning mga accountable reports. Sindaman din po itong nag-i-issue ka mga citation tickets, kung baga may mga violation dyan, ay sa PSO, si mga pulis na pigtatarao, iyan po hali sa inda. Sinda po kayo ng in charge. Next po. So, nahiling to po si organizational setup ta, mailing tagaro, dakul-dakul man kami, ano ma'am. So, ini po ang comparative revenues and receipts for 2015 and as of July 2020. Next, please. So, ini pong iti-take up, ang presentation ni po is only the general fund collection. Kasi po bakit ang SEF, may trust, pero po kita, ang samuyang is more on the general fund ang concern ta. So, from 2015 to 2019, may hiling ta na ang real property tax. Palangkaw man talaga siya, from 65 naging 95 million siya kang 2019. Pangalas po kamo dyan kang 2019 kung paano tabiga siya naglangkaw. Kasi po dyan nagkaigwa kita ng auction sale. I-discuss niyo po yan at yan. As of July po, igwa na din po kitang 65 million.9 which is 59.94 kang estimated for 2020. Harahalawig pa, pero hopefully maski dikit lang pong kulang. Yun lang yun ang pigaan numi. Pag abot naman po sa business tax, from 181 million kan 2015, naging 280 million siya pag 2019. So palangkaw talaga siya, po. Pero as of July po, 256.9 pa lang siya, which is 90.31 itong estimate for 2020. Sana po, makolekta mang girara yan. Ang other local taxes, the same man po, palangkaw man siya, and ang satuyang percentage of collection as of July is already 53.67. Pero po, makahibi, ini yung fees and charges. From 2015 to 2019, talagang palangkaw siya, pero po, sa ngunyan, as of July, nakaka-18 million pa lang kita, or 16% kang estimated. Kasi kung mailing ta po talaga, mayong gayon nagpaparakurua, itong mga police clearance, mayong mga certifications, itong sa zoning, maluya, sa building, maluya. Ayan po ang effect ng pandemic, ng COVID.
Ini pong economic enterprise, syempre, bako na po yan sa SAMU kasi igwa na kitang mga departments in charge dyan. Yan dyan ang market, ang Bicol Central Station, ang abattoir, and the city hospital. Tapos ini pong external sources. So pag abot po sa total, may ilinta na pag 2017, dyan na-realize si Dream Kaito na maging kabali kita sa Billionaires Club. Dyan na po kita nagpuon mag-billion ang satuyang budget. So, as of 2019, 1.2, ngunyan na 2020, 1.3, pero ang nako-collect ni pa lang po is 62.96%. Pero nag-promise po kami kay Sir Frank na as much as possible, mga dikit lang ang daig may makolek. Next po. Ayan, may note po pala, dyan sa 464, kabali po dyan itong 57 million na equivalent to 1 month IRA para po bagay ito sa bayanihan. Bayanihan grant to cities and municipalities. Next po. So, ini po ang accomplishment report ni, pig-anumi lang po siya kang 2019, tapos ngunyan na 2020. Arog subago pong sinasabi ko, taano naglankaw, subago ang real property taxes, bigla siya. Dahil po, nagkanda kami ng auction sale. Ano po ang karahayang kaning auction sale and ano si pagkakaiba niya ka itong mga auction sale ka nakaaging mga taon? Ligunta po, si auction sale po nangyari kang November 15, 2019. May number of warrants served na reported po kami sa sanggunian in 1,500. May published kami pong properties for auction na 835. Pero pag November 15 po, ang peak auction nyo na lang po is 146. Baka magsabi ang ibang 146 lang. Pero this is the first time na nagkaigwang auction anaga na araw kayang kadakul. Mga nakaaging panahon, maray na po kayo ang 20 units. Kaya ito nga pong first time ako nagpa-auction, garo 10 lang. Tapos pag abot kan si auction, garo 5 na lang ito or ano. So, maugmahon po si auction kang November, well participated. Next po. So, kung may iling po nindo, gagaro blockbuster. Matao siya, whole day si auction sale, bakong araw po ka ito sa 2 oras, tapos na kami. And syempre po, dahil nawawara si Mr. Alex Hausyan, siya ang forever na nag-o-auction. Nang babali sa auction. Next po. Iyo po niyo ang data kang collection duman sa auction sale. Bago po kita mag-auction, nagkakaigwa po kita kayan mga preparation. Nagsisend kita ng mga demand letters, nagsisend kita ng warrant, nagpapublish. Kaya September pa lang po, sige na kayan ang barayad. So, ini po si collected amount. Sa basic tax, September, October, November, ang total niya po is 19 million. Pero iyan pong 19 million na yan, sa basic, di man kabos yan malaog sa general fund. Igwa po kayan share ang barangay. Ug makayan si Osang, may barangay share. So, duwan sa 19 million, 13 million kaya naglaog sa general fund, ang barangay share nagkaigwa ng 5.7. Tapos po, igwabang kita bagang additional tax na itong Special Education Fund. Iyan po 100% nagduduman sa Special Education Fund. So, ang total niya po is 16.5. Mayo po siya diyang kahati. Kabus lang po iyan sa SEF. So, we were able to collect 37.6 million duman sa auction sale. So, 2019 po, real property tax collection divided into current and to prior year collection. Ang grand total po, kang real property collection for 2019 was 294 million. Pero po kunya na January 2020, nasa 210 million pa lang kita. Ini pong collection na ni, bako lang siyang general fund collection. Kabali na po dyan si barangay, kabali naman po dyan si SEF. Kumbaga po, so gross siya. Bako lang talaga siyang pang general fund.
yun po yan ang amount na dapat kinokolekt. Kumbaga, pag ano mo siya ang magiging collection efficiency, babasayan kang ano yan. Babasayan kang collection efficiency kang mga taga-RPT. Next po. Ang ikadawang pong dakulang source of income is business taxes. So, iniman po ang data. Diba po, every year, pag January, kadakulong tao sa People's Hall. Dahil po sa business one-stop shop. So, kan January 2019 po, ang application process, during the month lang po yung kang one-stop shop, which is January, 6,968. Pero po kang 2020, naglangkaw siya, 7,627. So, ang hapot na po, pag 2021, pira daw. That remains to be seen. So, assessment niya po, yan, 275 million for 2019, 297 for 2020. Ini pong business tax collection, iyan po ang amount collected sa January lang po. 175 million and 179 million for 2020. Kumahiling ta po, garo mga 60% kang total assessment, nako-collect na po iyan pag January. So, kung yan po nganing 2020, day kitang gayo na nahad-it sa business tax collection kasi January pa lang, nakolekta na itong at least 60%. So 40% na lang talaga ang puproblemahon. Kung ang real property po, igwang auction sale, ang business taxes man po, nakakandak man siya ng examination of books. Kaya ito yan sa mga business owners. Dahil nagpupuon pa lang po kami, and mayo man po talagang personnel na talagang assigned dyan, nag-try lang po kami, we were able to examine 4 business establishments, which resulted to an additional increase sa business tax collection ng 1.5. So, you can just imagine, kung kabus na alimbawa mga 200, 300, pirang million daw ang madadagdag. So, why the need for the examination of books? Kasi po, di ba, pag January, sa business tax, ay sa application po during the BOS, padaralian lang yan. So, whatever amount na pig-declare, basta supported po siya ng certification, i-accept niyo po yan. Pero pag na-examination of books po, thorough naman siya. So, dyan tayo na nahihiling na may kulang man pala sa declaration mo. So, dito po sa pangtulo, processing of business application and collection of business taxes, may hiling ta po na talagang naglalangkaw man siya. So, kan 2019, may total applicant kitang 8,265, 1,249 po dyan ang new, may renewal na 7,016. Next po. So, yun po to si history kang ano, kasi history dahil nakaagi na. So, di naman po kita sa 2021 proposed AIPME. Sabi ta nga ni po sa bago, ang pinaka-mandate kang office me is collection and disbursement plus the administrative services. So, number 1 ta po is the collection kang following taxes. Business taxes, real property taxes, tapos po fees and charges. Kasi sabi ko nga ni, ang sa collection kang economic enterprise, bakit naman po iyan sa samo. So, di lang talaga po kami focused. Siyempre, pigi-expect mi po, pigpapangadji mi, na maski magbaba na nga ni ang satuyang estimated, at least 100% makolek mi pa din siya. Garo po itong business tax mi po, nagbaba siya by 50% compared with 2020. Garo 1.2 na lang ang pigtoming estimated for 2021 kay Sir Frank. Paano ta po kukolektaon ang mga ini? Dahil po ngunyan sa satuyang sitwasyon,
nag-isip po kami ng paagi, though ini po nakakapirang taon naman iniisipan, pero talaga siguro mapipiritan ng gibuhon by this year. Ang collection ni po bagangon yan, manual. Pwede kang walk-in sa mo, mabayad ka. Pero available na din po itong, pwede kang magbayad sa bank, over the counter, pero after na makakuha kang sibil mo sa samo, or pwede ka man pong mag-deposit sa bank para sa account ni. Halimbawa, taga Manila ka, igawa kang bill, pwede ka nang diretsong i-deposit ang sa imong taxes, duman sa halimbawa Land Bank or DBP. Malawag po yan sa samo. Pero sa 2021 po, in coordination with the IT people, sa Mr. Oliver, we are thinking na magkaigwa po talaga kaming mga online services. Sinda po kayan ang mas makaka-explain kung papaanohon, pero itong online services, itong mga GCash, PayMaya, yaon po kami sa process na pag ipinag-iisipan na po talaga na by next year, sana mangyari na iyan. Tanganig lesser ang contact sa mga taxpayers. Next po. Ayan po. Magkakaigwa na din po kita ng online or electronic billing. Di na kaipuan magdigdi sa samo, sa City Treasurer's Office, kundi online lang, pwede nang makuha ang bill. So at the same time, pwede na din siyang mabayadan online. So next, ang sunod na po sa collection is the revenue generation program. Ano po ang mga revenue collection strategy na napag-isipan kang business tax sa kang real property division during this pandemic? Tarakot na po nga ni magruluwas si mga tao dahil takot nga ni sindang mahawa. So next po. Ang estimated collectibles na po for 2021, may sa basic po is 89 million, barangay share is 38 or a total of 127 para sa basic. Pero sa SEF naman po 95 or a grand total of 222.7 million. So paano po siya marirealize? Tadan po. Tadan. So, maano na po ngunyan, garong ma-concentrate na kita sa mga advertisements, mga public service messages, sa mga radio, sa TV, sa Naga Smiles. Although, ma-start na po kita ngunyan in preparation for 2021, pero po ini yung sa tuyang piglaag dyan na date of implementation, February, iyan naman po para naman yan sa 2022. Pero syempre, reminder na din po during the current year. Next po. Ito pong mga advertisements, paano ta po dato gigiribon? Magkakaigwa po kami mga billboards, mga tarps, ipopost ni po sa mga malls, mga public places, sa mga entrance kang subdivisions, and we will make sure na itong 27 barangays, gabos po sindaigwang tarps na nakadisplay. And ano man po ang laog kaini yung mga tarps na ini? Yan, halo yung pating maray, grabe ang suspense. Ano nga yan, iraralaag dyan. So, igwa po ba kitang discount, may duwang klaseng discount ang sa real property tax. 20% discount on advance payment and 10% discount on prompt payment. Sorry po, bako siyang advance prompt payment. Iyan po, makakaka-avail ka kang 20%, sorry,
Grabe akong ganun. Makaka-avail ka po kang 20% discount kung babayadan mo siya before the beginning of the year. So kung halimbawa po bagang yan na 2021, gusto mo mag-avail kang 20% discount, dapat po, pwede ka na magbayad ngunyan, pero not later than the last working day of December 2020. Ang 10% discount on prompt payment naman po, tinatao siya pag nagbayad ka within the quarter. So, March, June, September, saka December, mga last day kang quarter. Hanggang dyan po para makakuha ka ni 10% discount. So ano pa pong i-advertise me? Deadlines of RPT payments and interest. Na pagday po siya nakaigwang, pagday po siya nabayadan, magkakaigwa na siyang interest after that. Ito pong 2% per month. So kung ito pong inot discount, pagday ka po nakabayad on time, duman sa mga dates na ilalaag din as due dates, magkaka-additional 2% penalty. Tapos gusto mima din pong ipaaram duman sa mga delinquent property owners na nag-accept man po kami ng payments through compromise agreement. Sabi mo, pag nag-compromise ka po, mabayad kang 30% partial and within a year, pwede mo na siyang bayadan hulog-hulugan. Ang karahayan, di ka na po madagdag ng interest. Next po. Pero syempre po, di mawawara itong pagpadarata ng mga demand letters. Pag di nakita kayo nagibo, baka di ito ma-realize itong satuyang estimated income. So pero this time po, bawas ng gayo itong personal contact. Through mail, duman sa may mga address na nakalaag sa mga tax declaration, naka-record sa Office of the City Assessor. And dahil yaon man dyan ang mga barangay, igwa man sindang barangay share, kakaulayan mi sinda, natabangan ninda kami na iserve si mga demand letters, lalo na duman sa mga mayong addresses and itong mga nasasakitang kaming maghanap. Saro man po sa mga gusto ninda pang mangyari, in partnership with the City Assessor's Office, kumbaga po, tatabangan mi ang Office of the City Assessor's Office, matao kami ng mga feedbacks o ining building na ini, talagang ginagamit siya as commercial, pero ang tax declaration niya is still residential, or ining building na ni pag-serve mi kay itong demand letter mi para sa lote lang ang nakadeclare, may building, so gabuhan tax declaration. Pag nagibuhan siyang tax declaration, may basis na kita para mag-collect. So, next po. So, ang sunod naman po, ito naman siyempre sa license division. Ini po ang kinokollect ang license division. Business tax and other taxes. Hindi ko na po saro-saroon. Sige po, ma'am. Tapos, itong mga non-tax revenue, itong mga regulatories, business tax, or a total of 40 million point 2. So ano po ang sa indang activities? So bago po baga pigbida ko itong business one-stop shop. So maski po nga ni kita may COVID, di pa po talaga sure if by January makakaluwas kami dyan. Pero po, nilag naman po ginarich sa mga activity ang business one-stop shop. Ang pagkakaiba lang po ngunyan, aside from the manual processing, may online na po. So we will be accepting application, assessment, payment, and issuance of mayor's permit online. Pigtatrabaho na po siya kang IT. So after kang boss, itong regular processing na po from February to December, parehas mo po girari ang mangyayari, online and manual. Sa ngunyan po, dito sa number 3, yung specialized reports to be generated by the City Treasurer's Office. Now, ano po na sana makatutuo na ini. Kasi sa ngunyan po, gabos na reports generated through e-tracks. Ang nakaka-generate po kayan is the IT office. Garo gusto naman kang division, maka-generate sinda ng reports. Tanganig anytime, nakaipuhan, mas madali po siya. Tapos po, hindi pang-apat ninda,
in online processing of application kang cessation of business. Kasi ngunyan po, kay po talaga magdiyan ka sa samo, makuha ka katong form, fill it up, balik ka na naman. Pero po by next year, iniisip na din po siya. Kung igwang application online for registration, kang new and renewal, sa cessation man, gibuhon mi naman siya ning online. So, sana po arog manggirarik yang kaugma ang boss next year, matao. So ito po, duman to sa processing kang mga permits, sa cessation of business. Ang ulayan na naman po ang tax campaign. So the same with the real property tax division, na kung pwede talagang maiwasan naman ninda na magparaluwas, inisip po ninda na ma-assign sinda ning sarong tao para mag-receive kang gabos na mga queries, mga concerns tungkol sa business tax. And sabi po ni Mr. Rodriguez, pwede man daang bako lang business tax, pwede man ibang concern, i-course through na lang sa INDA. Tapos po itong mga reminders, gabos na po siya through SMS. Nagpupuon na po nga ni Sinda ngunya, nagta-trial na Sinda, itong may mga available na mga numbers, cellphone numbers, nagpapadara na po kami ng mga notices. Yan. Halimbawa, itong reminder para sa renewal, reminder kay itong ma-expire na mga temporary business permits, reminder para duman sa mga di pa nagbabayad kang compromise, mga arag po kayan. Tapos, yaon man sa INDA itong display kay itong mga TARPs. Parehas kang RPT, malagman silang mga TARPs. And massive broadcast media campaign sa business. So, kung subago po, pig-discuss ta si collection, di naman po kita sa disbursement. Sabi ko po baga, ang disbursement po, duwang klase, cash and check. Sa ngunyan po, ang payment is through check. Halimbawa, na-receive mo ngunyan na aldaw ang sa imong voucher, give us 2 days para ma-release me ang cheque. Kasi makuha pa ikang advice, kabali na po yan dyan. Pero next year, hopefully, ang samuyang pagbayad, bako na lang by check, garo direct debit na sa account ka itong supplier. So, mayo nang gayong contact. Tapos po, sa payment of claims of credit, parehas man po siya. Tapos sa ngunyan po, itong may EOM nga ni sa mukhayan ang auditor na ito daang mga benefits, mga ano, dapat gabos na through ATM. So, nag-start na po kami kayan, kang May, si samuyang mid-year bonus, bigla agmi na sa ATM, and hopefully, dire-diretso na yan. Tapos po, itong wages, kang mga job orders, ma-dry run po kami sa Office of the City Treasurer muna, ining payroll na August 16 to 30, ilalaog mi na siya sa ATM, Sir Nol, nakaulay ka na po ni Letlet, itatry mi na po siya kung talagang ma-work na siya. Taigwan naman po dyan yung ATM machine, ang DBP, hihilingon mi na po kung talagang functional na siya, and pag okay po talaga siya, by October, bako lang Office of the Treasurer ang ATM, kundi gabos ng job orders. So sabi ko po nga ni, ang main function, ang mandate talaga ng office me is collection and disbursement. Pero siyempre, itaban din po mawawara itong General Administrative Services. Si routinary po siya. So issuance kang mga certifications, mga clearances, preparation kang mga demand letters. Ito pong mga internal administrative services me. Submissions of reports sa mga national offices, halimbawa araw po sa Bureau of Local Government Finance dahil under ang office mi kang BLGF, ito pong quarterly reports kang ESRE. Tapos itong sa DILG, mga araw po kayo ng mga reports, pero ang pinakadakulong po talaga dyan, mga certifications. Tapos itong mga posting, kay itong mga payments made. Maski may
automatic posting na siya sa e-track system, pero we still maintain ito pong hard copy. Next. So, di ma'am, ano ko suba ako si Sir Willie, sabi niya, igwada siyang duwang proposed additional personnel. Ako po, di ko pigla akong pira. Pigla ko lang talaga siya, new plantilla positions created and filled up. Dahil po sa masurunod, igwa kaming proposed organizational chart. Tapos, ang pinaka-last me po, itong repair kang CTO mezzanine sa cabinets. Sabi ko kay Sir Frank, baka one of these days, baka magbigay ang office ang mezzanine kasi gurang na talaga siya. May pagkalapa-lapa na. So, yan ang pigaan namin na baka by next year, mairahay man siya. So, ang total kayan, nasa 5 something, 5.6 garo ito. 5.6. Sige, ma'am. So, ini ang 2021 budget ni. Di ko po pigla ganan ang PS. Kasi sabi nga, isubago ni Sir Willie, nasa budget officer naman talaga ang final. So, diin na lang ako malaag para mayo na. Bahala na lang si Sir Frank kung pagbibigyan niya kaming dagdagan ang PSME as requested or basta po sa ngunyan, ang MOE is 4.7, ang si capital outlay is 596 or a total of 5.3. May capital outlay po kami kasi nagpasiguro po kami dahil kung maraot ang samuyang mga computers, mga laptops, igwa po kaming naka-standby na appropriation. Next po. So, ini po ang breakdown niya. Kung may ilinta po, ang pinakadakula dyan na amount is 1 million para sa accountable forms. Dito po siya pwedeng babaan. Yan ang sarong item na di mo lamang pwedeng babaan dahil dyan kita nakasalalay. Otherwise, pag maanang appropriation, ma-issue kita kayan. Papel na lang. So, bawal. So, maski mayo ang iba, basta ang accountable forms, igwang tamang appropriation. Naglaag mo po grare akong training expense, dikit lang, kasi hindi po aram kung biglang magpaapod ang BLGF, at least igwa po kaming handa. So, ang advertising po is another big amount, 883. Diyan po si publication, diyan may na-charge itong mga TARPs. Ang general services, si mga JO. So, a total of 4.7. So, ini po si capital outlay me. Ang money counter po sa cash division, ang IT equipment divided po yan sa tulo sa cash, sa RPT, saka sa business tax. Tapos nag-appropriate po kami sana 300,000 para duman sa repair, pero arami kulang yan. Baka pwede na lang i-charge sa CEO or consign. So, ito po nga na-istorya ko, ini ang satuyang kinokolekta. Dakula and mapagal-pagal man po ang pagkolekta, lalo na kung kulang ang sa imong tao. Bako lang si pagkolekta, kundi itong pag-maintain mo kang mga records, si pag-prepare kang gabos na yan. Sa ngunyang po kinakaya, pero feeling me po, baka pag ang sa maabot na panahon, di man po kami nagre-request na next year, yun na siya. Pero baka padikit-dikit ang samong pangiturugan na proposed organizational chart maging totoo. Ang po kaya, ang Bureau of Local Government Finance, duman sa LTOM, Local Treasury Operations Manual, nagtao po sindaning model organizational chart. So, yun man din po yan, ang pig-arog minangon yan. So kung subago po, igwa kitang apat na division, ngunyan po, igwan na kaming additional 1. Malag na po kitang administrative division. So kung dati po, saro lang ang assistant city treasurer, mabalik po kita ka itong dati na igwang 2. Igwang saro for operation, igwang saro for administration. So kung may existing po kitang 39, may vacant na 7, pag pigbilang mo po ang green,
46 yan na mga proposed. Pero ano po siya, igwa siyang middle, sana ma-fill up pa na itong mga assistant positions, pa-create na itong position kang sa admin. Paano lang po ako, ma'am? Next po. Ayan. Sa admin division. Tapos kung mailing ta po duman sa treasury operations and review, kung subago po, ang sa iyang function lang is internal control. Ngunyan po talaga, dakula na ang magiging function niya. Siya na itong finance section, kang treasury, tapos sa iya na din po mag-a-assign itong examination of books of accounts and siya na ang in charge kang auction sale. In coordination po kan si Business Tax Division sa Real Property Tax Division. Maringan na lang po nga ni, tangon niya na 2021, di man po talaga kami nagbalak na magkaigawang examination of books sa auction sale, dahil nga ni po sa panahon na ini. Ang karayang po kayan, mapiprepared ta kung halimbawa may tao nang ilalaag dyan para ready na sinda in the event na gibuon mo na ang activity na yan. So, pangiturugan po na sana magkatotoo, Sir Nol, tabangan mo kami. Di man po ako nag-aano na by next year kaagad siya, pero kung halimbawa po baga hapoton ako, arin dyan ang priority mo, mataw po akong lista. So, with that po, dyan may tinatapos ang samang presentation. Diyos mabalas. Salamat po, Ma'am Gregoria Abonal, sa City Treasurer's Office as the officer. Ngunyan po, habang naghahalat-halat po kita sa mga mahapot, i-recognize na po muna mga pag-iriba po na nasa Zoom. Ang mga directors po kang Naga City People's Council, Rayaon po Digdiho. Sa pangingenot po kasamuyang chair, si Madam Marivic Balance. Yaman po si June Agumaa, kang Persons with Disability Federation, kang non-government organization sector, si Sir Dave Abogado. Yaman po ang satuyang sa CPDO, si Ms. Rose Ciudadano. And same, nakaantabay pa man po giraray, si Ma'am Trinity Mayor, kang Ubos, and si Rayan Rentoy, kang JMR Good Governance Center. Bago po kita may hapot na po kayang na-post sa Zoom. Hali po sa... Ay, sige po, ma'am. Magtuko. Alat na po, ma'am. Ayan, patukawan ta na si ma'am. So bago nga ni sabi niya, matukaw lang siya, pero she was brave enough to stand up and discuss, present for more than how many minutes na? Mga 20 minutes po, garo ano. Ayan. So ma'am, my first question po. Hali po sa President kang Persons with Disability Federation, si Sir June Agumaa. Sir Junta, all caps ini. Actually, it is a suggestion regarding po sa mga businesses. Kung may mga balance na permits na dormant for dahil nalugi or dahil na settle due to this situation, and gusto na ulit mag-start all over again yung business, pero dahil makakuha ang permit unless maklear po baga sa dating permit na unclosed. May suggestion pa siya kung pwede dahil gusto man ninda mag-business, makakuha pa rin yung business permit dahil may balance, baka pwedeng i-allow na makakuha, lalo na ngunyan. So, mas ganun po yung questions niya. Sa hiling ko po, ano ko na lang po yung question. Ano po ang nahihiling kang City Treasurer's Office na hakbang na para matabangan si mga business owners na maka-resume kan sa indang negosyo amidst the pandemic?
Magayon po yan ang kahaputan and bako lang po siya talaga naghahapot. Pero ang kasimbagan, may po kaiyan, sa ngunyan po talaga, makitang basis kung halimbawa baga ikondon ta. Pero po, ang sarong nahihilintang magayon na solusyon is to enter into a compromise. Mabayad ka lang po katong 30% kan sa imong total delinquency, payable within 1 year ang balance, pwede ka na po mag-renew kasi sa imong permit. Okay po. Next question, hali po sa President kang Naga City Council for Women, si Ma'am Marivic Balance. Bilang sarong opisina po, nadakulaon po baga visa-visa sa imong staff and sa mga clients na nagraralaog, ano po ang particular gender and development programs na igwa ang Treasurer's Office? Ang ano mi po dyan, ma'am, itong sa mga senior citizens sa PWD. Siya lang po talaga ngunyan ang ano mi sa GAT. Thank you, ma'am. Hilingan ko pa po kung mayroon pang kahaputan. Sa igdiyo po, habang hinahalata po. So, si Ate Osang po, kang BPC Federation, sarap man pong negosyante. Madam Gigi, good afternoon po. Ano po, ang apot ko po, ito pong para po sa next year na renewal, dahil nga po, baga may pandemic, may tendency po daw na magtaas po ang satuyang, ang samuya pong mga bayaran. Po. Ang basis na po kang pag-compute kang business tax is ang gross receipts mo kang nakaaging taon. So, kung sa 2021 pag-apply, ang babasehan ta po si gross receipts mo ngunyan na 2020. Ano po, subagong sabi ko, ini-expect mi na po na bako lang si number kang establishment owners ang mababa, kundi pati po ang sa indong mga declaration kang gross na ultimately mababa man ang mga taxes. Kasi arami man po ang sitwasyon ngunyan na talagang pirang bulan, mayo ning operation, kung igwa man ning operation, talagang bagsak man. So, don't worry. Madam Gigi, as BPC po, siguro po sa ngaran po kansamuyang Presidente, Mr. Alan Matos, baka po gusto man po nindo kaming patabangon para po sa information dissemination kang mga programa po na po kaya sa pag-ano po kang sa daga, yung mga sa barangay, sa building, para at least ma-monitor talaga po, maaraman po nindo si mga nag-i-exist na commercial building o kaya ito pong mga lote-loting may mga nagkakasadradiri po. Magayudan po yan, Ma'am Osang, na suggestion mo and very welcome po. Magdumang ka po sa opisina ng tao, urulayan tayo. Sige po, salamat po. Yan. At least bako na kayo ang sige na po, iguana mismo nag-volunteer. Opo, and sa ngaran po yan natabang sa mo. Opo, para po talagang makaperform po ang BPC, Barangay People's Council. Siyempre po sa namamayuma po sa mo ang Naga City People's Council. Salamat po. Ay, salamaton pong maray. Salamat Ate Osang sa pagboboses. Ang Naga City People's Council po, may 14 sectors, kaibanan na po ang BPC Federation ay open po. Hinahagad mi po talaga, actually, nag-offer po kami na magtabang lalo na sa pagpapaabot kang ano man na information sa barangay, sa mga barangay, sa mga komunidad. Ito ko lang po talaga natabang. Okay ma'am, habang naghahalat pa po kita ng kahaputan sa online, ang hapot ko ma'am ay, sa naipresentar na po nindo ning plano for 2021, ngunyan pong panahon na nasa pandemic po baga kita, nasa community quarantine pa and may mga restrictions pa. And aram ta po na ang opisina nindo na permi po talagang dahol bagang tao. Ano po? Ano na po ang mga lockdown na ini-implementar kang opisina ta para ma-observe yung health and safety protocols po kan sa tuyang clients. And pati man po syempre sa mga staff po nindo, lalo na aram taman sa naging mga pangyayari po. Ayun po.
Okay, sa ngunyan po baga, nag-issue si Mayor Nelson na dapat po itong 50% magkaigwa na kita ng skeletal force. In effect na po ito magpungkang Monday. So we are operating under a skeletal situation, a personnel setup po. So kung maiiling po nindo, dikiton lang kami dyan ngunyan. So properly observe ang social distancing, kapos po kami nakamask. Tapos po, igwaman kami katong scanner, may nagtao sa mo, itong digital scanner, saka itong sanitizer na mayong human intervention. Maaro ka lang kayan social nga niya. Tapos maaro ka lang kayan censored po siya. Ito po, donated ito ng sarong mabuot na business owner town. Tapos kung mahiling po nindo, ang mga taong ngunyan, ang mga taxpayers, sa luwas mi na lang po sinda pinapapila. Igwa pong nagbabantay man, and igwa na lang po kaming mga personnel sa laog na iyo ang nagkukua. Tapos nilipat mi naman po sa mga collectors, kung dati po nasa ibong siya, ngunyan niya na siya near the window para mas madali ang niyo po. Tapos ito po nga ang sabi ko, talagang dinali mi man po itong payment kang mga wages, kang mga job order through ATM, para po gabos na talaga ang pagsweldo kang mga casual, kang mga permanent casual and JOs, gabos na sinda through ATM. Di bawas na po ang contact. May saro pa po akong actually suggestion po or kasi as of ngunyan day pa po ako naglalaog diyan ta. Pero sa mga nakaagi po na naglalakaw ako diyan, permi pong full pack ang aisle, which is nalabag po so sa tuyang physical distancing. Siguro po kaipuhan talagang i-remind sa mga rayaon duman sa mga kliyente na kaipuhan na aram po dahil kita magsawa na mag-remind na observe physical distancing arog-arog po kaayan para sa karahayan man po kang gabos. Isabi ta pong girarayan duman sa satuyang nagmaman kaiyan. Ayan po, dahil mayo naman hapot kay Ma'am Gigi. Salamat po sa pagdigdi and pagpresentar po and pagsimbag sa mga kahaputan. Okay, salamat po, ma'am po. Good afternoon Sana po. positive man ang kang susamoy Ayo ang po, proposal. all suggestions or comments are documented po and will be forwarded to your office. You will be given a copy po. Thank you po. Ayan po. Thank you po, Ma'am Rindal po. So habang nagmimirindal po, apudunta na po ang satuyang Sir, nagmerienda ka na, sir. Mamerienda ka muna, sir. Di na muna ako mahali. Ayan. Ini si sir, kasi medyo sa simula't-simula po ka mga presentation, perming nasa topic po sa personnel. Kaya ngunyan apudunta na po si Acting Human Resources Management Office, si Sir Nolasco Jesalva. Mahali na ako. Sige, sir. Sa'yo muna ang electric fan. Good luck to me. Sa mga nakaantabay po, sa tuyang presenter ngunyan, si Mr. Nolasco Jesalva, ang Acting Human Resource Management Officer kang City Naga.
Okay, maray na hapon po sa Indogabos. In behalf kang pamilya kang City Human Resource Management Office, ini po ang 2021 AIP-ME and the proposed budget for the Human Resource Management Office. So, ano ang function kang City Human Resource Management Office? It is an office that it focuses on the recruitment, the management, and the direction of people in the organization. So the framework of this, or the agenda of the human resource development, is to help employees develop their personal and organizational skills, their knowledge, their abilities, and experience. The purpose of this is to help them operate more productively for the company or for the city, and to advance their own skills. That's why we send them to trainings para ma-uplift yung skills nila towards their work. And before sending them to trainings, nire-require mo sila duman sa tinatawag ng individual development plan. Itong ginigibo nindang para sa sadiri ninda. Sa ina ko pwede mag-training. Which training na magiging align sa sakuyang trabaho. So, ako lang sa training na basta pinapadara ka na lang. Hindi sa align duman sa trabaho mo or to the mission and the vision of the city government. Kaya minsan, pag pinapadara sinda sa training na bako man sinda align, so ang ginigibo ninda is they just go on roaming around para mag-picture-picture. Anyway, igwa din ng kagayonan kasi na nakakapost sa Facebook. So, nagiging aware yung mga friends na, oh, this is the place pala. Pwede go. So, sa City Human Resource Management Office, we are 10. Si Mary Jane, si Malo, si Maricon, si Redel, si Jun, si Alvin, Tintin, James, and the Alma. Okay. So, doon muna kita. So, mandato. Balik. So, anong mandato kang CHRMO? So, personal management and administration. So, ibig sabihin, from the very start, we govern or administer from recruitment to retirement. So, nag-aagi sa muya itong mga naglalaog di sa city government for the recruitment and the retirement. So, maybe, baka nanibago ka man, naigwa kitang exam online, so contain the spread of the virus. So, instead na coming over sa office ta para mag-take ng exam, kahiling ditong bulk kang applicant, medyo dakul. So, medyo nagkaigwa ng pagbabago sa HR kasi dakul. We have more than 1,000 of applicants for the 60 positions. So, yun, from recruitment to retirement. So, next. So, yan ang vision ta, city government that with a core of highly competent civil servants, able to deliver excellent service while ensuring that public service is always needed. So, to attain that vision, the following results are needed, of course. Dapat magkaigwa kita ng responsive city government organization in place. Overlaps and duplications of functions. And then, kaya nagkakaigwa kita ng process, ng deliberation, yes, para magkaigwa kita ng right people in the right position. So, kagaya nagkakaigwa kita ng right sizing. And we hope na the organizational structure, sabi nga ni Ma'am Gigi kanina na ma-approve sana itong yan, hindi naman minamadali niya, pero sana ma-approve yun. Yan. So, ang tawag to dun is itong mga duplication, so dapat i-scrap dito, then we will build another positions para mapalitan. Ma-align itong mga tao towards the visions ng city government. And also, the employee should be motivated. Diba? And the mandated compensation na dapat may itao para sa mga empleyado. In line duman sa 4 policies ta. Itong recruitment and selection process, performance management, the rewards and recognition, and the learning and development. Okay, so, and also dapat, para taiyan ma-attain na vision na, dapat, taman gararitong mamamayan muna, hindi mamayana. So as government employee, we commit to serve our clients to the highest degree of excellence. Sabi nga niya, huwag kang magsimangot. Tawahan mo kahit may pandemic. Sabi nga ng mga friends ko sa FB,
Sir, ang aga mo naman nag-greet ng Merry Christmas. Sabi ko, ang intention ko kayo is to divert para mabawasan yung takot natin sa pandemic. Yeah. So dapat isatisfy natin itong mga kliyente natin to the best of services given to them. So, mission to constantly upgrade the knowledge and skills of the City Hall employees to ensure delivery of human resource. So, with our Prime HRM, si Mayor Son, nagtaong mandato sa mga department na dapat i-uplift itong aptitude kang mga empleyado towards the duties and functions through itong mentoring and coaching. So, hindi lang pababayaan mo. So, dapat i-mentor mo siya, tutukdan mo siya, i-coach mo siya, or isa-shadow mo siya. Paghihilingon mo siya kang trabaho niya, is it correct? Okay? So, yun. And, of course, recommending our employees to attend seminars para ma-upgrade din ang skills nila. Hindi lang, and also, hindi lang basta isisend mo, dapat it should be aligned with the vision of the city government and also with their work. Next. Yan ang mga specific functions kang CHRMO. Yan. Align with the vision and mission. So, yan ang Employee Records and Reports Division. The vital task for that is what kind of people will work in the city. So, is the applicant qualified to the position he is applying for? Yan. So, dapat i-assista yan. So, sa mga promotion, sa mga empleyado tadigdi, the same thing will happen. The same process will happen. So, magkakaigwan ng evaluation. Sabi ko nga kanina, evaluation of applicant through their applications. So, hihilingon tasinda. Are they qualified for the position they are applying for? And also, they are going to submit their IPCR. Considering na empleyado ka na, existing ka na sa city government. So, ibig sabihin, you would like to apply for the higher position, ibig sabihin, you possess a very satisfactory rating para ka ma-promote. Unlike pag sa luwas ka, nag-apply ka, so pwede ka duman, provided may experience ka. And then, yun, evaluation of application, yun po yan ang first phase kang recruitment and selection. They will undergo examination, which is we do it online. Parang nga sa COVID. And then the deliberation and selection, then the issuance of appointment by the local chief executive or si Mayor Son. Because once the appointment is approved, once the accreditation for Prime HRM or the programs to institutionalize meritocracy in human resource management approved by the Civil Service Commission, ining Employee Records and Reports Division, tatawagon to yaning recruitment, selection, and placement. So parang binabago na din. New normal. Hindi. So tatawagin na. So number 2 is the Employees Relation and Services Division. So we provide employees in this, in these functions, check verifying information, tapos dyan na nag-issue kita dyan ng mga leave balances, mga certificate of employments kang mga empleyado, checking the attendance of employees. Okay? And under compliance with the policy on undertime and absenteeism. So that. And once na inanatayan, so yun, magkakaigwa kitang aral kayan. So the third is the Personal System Mechanisms Division, which is once na inapprove kita po doon tayo na performance management. Diyan itong mga IPCR, check ng IPCR. And then the number 4 is the Employees Welfare and Development Division. And once na in-approve kita kang CSCs under Prime HRM, tatawagon ta siyang learning and development. Itong mga training, i-develop ta in the functions ang mga empleyado ta. Next. So, yan. Ang mga empleyado kang City Hall as of July 20 yan 31, mali. So permanent, we have 628. Ang casualty is 637. Job order is 465. The contract of service is 185. So temporary is wala. So hindi mo na ako nagpa-appoint ng temporary kay Mayor Son. And then we have 14 elected officials, or a total of 1,929. They are the people of the city government of Naga who works for the attainment of the mission and vision
of the Naga. Sabi pa nga ano, sa mission to make Nagueños happy and proud. Okay? So by 2030, still the Naga City shall be recognized as a model of good governance. Next. Anyway, kinat ko din yan kasi wala namang pagbabago ang AIP namin. Meron lang dalawa. So, with that, sa General Services, nagpapasalamat kita sa Office of the Mayor sa pag-issue nila ng executive order regarding for the welfare of our employee, regarding the pandemic. Kagaya ng sinabi ni Ma'am Gigi kanina, kaka-issue lang siya last week. And then it is in effect last Tuesday. Itong AWATA, sa Alternative Working Arrangement. Siguro, you would notice na sa bawat opisina, medyo kadikit ang tao. Yeah, si skeleton workforce. But still, the operation of the office is still going on. But, yan ang tigdagdag ni extracted from the AIP. The City Government of Naga Performance Efficiency Award or Sigo Napaya 2021 kasi per duman sa satuyang approved policy ni Mayor Son, nagdagdag kita ng mga award. So tigdagdag ni siya. Hopefully ma-realize tong mga award na to kasi that is a form of boosting the morale of employees. Okay? And then additional CHRMO plantilla positions kasi medyo nagdidikit kami duman. So, kaipuhan mo din ang tao. Kasi dapat ang trabaho medyo ma-divide siya. Iba na kasi kasi ang pagkaaram dati, ang trabaho sa City Human Resource Management is a routinary. So, hindi na ngayon. So, may pagbabago siya. So, kailangan din natin ng dagdag tao. With these simple positions, the Human Resource Management Assistant and still the Human Resource Management Officer, considering na yaon kita sa City Human Resource Management Office. So, dapat align ang mga positions din, mga position titles. Okay, so next. Same thing. So, matrix, the same thing din yan. So, nag-cut din kitang dawa dyan. So, yan. So, yan. So, nasigaya, and then the additional 3 items, 3 position titles na sana i-approve siya. Sabi nga ni Ma'am Gigi, hindi natin siya minamadali. But hopefully, ma-realize siya. Or hindi lang 3, madagdagan pa. Thank you. Next. Yan ang budget ng City Human Resource Management Office. Ba't nawala? So yun, traveling expenses. So hindi kami the same. Kung ano yung budget ni nung last year, ganun pa din kami by 2021. Sa training expenses, the same thing pa din. Although hindi siya gaanong nagamit kasi nga because of this pandemic. So medyo may nag-revert bang tawag doon? So yun. And then the office supplies, nagdagdag kami dyan ng 175. Nagdagdag kami ng 125 because of this Prime HRM na hopefully ma-approve kita by next year. So, kailangan natin dyan ng mga supplies, the coupon bonds, the flash drives, the folders, so on and so forth. And then, other supplies, nagdagdag din kami dyan. We had 7,000 for the health protocols. Kailangan din namin yan sa HR. Although hindi naman gaano kadamihan ng tao doon, pero kailangan pa din namin ng additional alcohols, itong minimaintain na ganyan. So, pinagtutubig dyan. Yan. Gusto sana namin yung alcohol dispenser na ginaganyan lang para mas makontain din ang spread. Kasi, pag hinahawakan mo, the virus will transfer to the bottle. Unlike pag ganyan, so, mas madali na lang. So, yan. Sana. Okay. So, for the postage and courier services, nagdagdag kami dyan ng 500 pesos. Kasi kung noon,
ang barangay ay hindi sinasama sa HR operations. Ngayon kasama na sila. They will submit their SALN to us. So we communicate, we print SALNs and other human resource actions na, to inform the barangay officials for that matter. So the telephone, wala na yan. Dito naman sa telephone sa mobile, nagdagdag kami dyan ng 36 kasi si Mr. Orsowa duman pa sa mga nagkukuha. So, but kinausap na din namin siya na sana, considering na yaon naman siya digdi sa, okay lang yun, yaon siya digdi sa iGov, isama na niya ang telepono niya, tanganing mabawasan naman. Anyway, propose pa lang naman yan. Titingnan pa din niya ng budget. Hindi ko naman siya inaalis din kasi may plantilla, nandun siya. Temporarily lang ako nilagay sa posisyon niya kasi nga mas marami yata ang trabaho niya dito sa iGov na kailangan siya dito. He is more effective dito. So, yun. Iniwan niya muna panandalian yung HIMO. Yan. Okay. Sa other general services, hindi rin kami nagdagdag membership dues to organization. So, dito sa other general services, nagdagdag pala kami ng 1 million in anticipation for the umabot tayo ng mga 2,000 employees by next year magdagdag. Kasi talagang kailangan ng trabaho ng mga empleyado, which set as an example yung mga applicant ngayon. Ang dami talaga. Maraming nangangailangan because of this pandemic. So, nag-anticipar kami, nagdagdag kaming 1,000. And anyway, that could be used naman if ever gamitin natin. Malay mo, dumating na yung vaccine, the COVID-19 vaccine by next year. So, pwede natin gamitin yan individual. Okay? So, also, pwede natin gamitin yan. Ilibre yung ganito. Instead na magbibili yung mga empleyado natin, the face shield and the mask. So, pwedeng gamitin yan. So, nag-add tayo ng 1,000. That would be beneficial to our employees. Okay? Next. Yan, yung namin, yung capital outlay. Actually, last year nandun na hindi lang siya na-realize. Inulit-ulit namin. Kasi kailangan namin itong computer for the, gusto ko kasi, yung leave balances should be computerized. Na it is because of this pandemic, hindi ka na pupunta sa office to ask kung ilan ba yung leave balance ko. Pwede pa ba akong mag-monetize? Unlike pag naka-computerize, nakalink yan through our internet, pwede mo nang ma-view. So titingnan mo dun, ilan bang imo-monetize ko by not bothering yourself in going to our office. So yun. So kailangan pa din namin yan. Na sana ma-realize yan next year. Okay, so ito, scanner. Kasi gusto ko sana dito sa scanner is itong mga old files, may scan na siya. And then yung mga hard copy, may ipadala na siya doon sa mga retirees sa mga retired employees instead of maintaining the bulk, the voluminous files sa office na it creates na magkaigwa the anay, the rats, the rodents. So, kailangan ipadara na yan. Okay? So, yun. Kaya kailangan natin yan na scanner. Ito naman na multiple paper shredder, kailangan na yan because of the data privacy. Kasi nakita ko ang daming mga papel doon. So, hindi ko sila pinayagan na basta ilabas yan. It should be shredded. Or dahil nga medyo kulang yung shredder kasi medyo maliit, gunting-gunting yan. Kasi mga documents yun. Although hindi na siya kailangan ng office, pero still, that is the documents. Which is allowed naman na kung hindi na talaga siya. Because may mga aging yan eh. So, kailangan ito. Multimedia projector, gusto pa din namin yan magkaroon kasi HR kami. We conduct training. Oo, hindi kami naghihiram. Kasi minsan, maghihiram kami kasi kailangan din daw nila. So magtsatsaga. Di ba mas maganda na nakikita ko dito, nakikita niyo din yan. Mas effective siya. Effective in learning pag may multimedia.
Kaya lang, minsan kailangan nila, hindi kami makahiram. So yun, pinipilit pa din namin yan. Taon-taon. Ito, digital voice recorder. Kasi minsan may mga discussant na medyo mabilis siya magsalita. And then kailangan namin kasi we are going to report that through our Prime HRM. Kasi sa Prime HRM dapat show me yan, pero may mga documents. Hindi tayo ma-approve, hindi tayo ma-accredit pag wala tayong show me. So kailangan meron dyan, ano bang sinalita? Kasi kung ibang isinulat mo tapos nag-verify, hindi naman pala yung discussion, so medyo magkakamali tayo. Kasi minsan kulang ang cellphone pag tapos may nagtawag sa'yo, mawawala. So yun, kailangan natin may private tayo. And then, ito naman, sa ID card machine, instead of going para tayo dun sa yan, magkakatipid tayo dito. Na kaya naman gawin ng HR. Kasi doon din humihingi sa amin ng ID number, pwede na rin gawin namin yan doon. So, yun. Yan. Yan ang challenge sa amin everyday. Enhanced service delivery. With that, maraming salamat and Merry Christmas. Salamat po, Sir Nol. Mahagad na kitang mga hapot mula sa satuyang mga paradangog online and digdiyo sa hall. Sige, habang nagpe-preparar si Ate Osang, ihahapot ko man po sa imo super mimi pong hinahapot, lalong-lalo na kansamuyang chair na si Ma'am Marivic Balance bilang president po kaya siya kang Naga City Council for Women. Bilang kamo po baga ang pinaka-sentrohan kang mga empleyado digdio sa empleyado pati po sa si mga elected, kamo rin po ang nag-aasikaso arken. Ano po ang Gender and Development Program po kang HRMO? Okay. Actually, ang is non-discrimination. Like for example, in the recruitment. Kasi duman sa policies na nakalagyan, so equal opportunity principle. So kailangan siya. So yun, equal opportunity ng babae at lalaki. So lahat pantay-pantay. And then we conducted seminars doon sa mga kababaihan, lalo na yung mga naging singles again, okay, of the rights and the privileges in work, in the workplace. In addition to that first question po, paano ta sinisigurado yung pagiging gender sensitive kang city sa panginginutan kang sa indong opisina po? Not just for the employees, actually, pati yung relasyon kung paano po yung makikipag-relate yung mga empleyado sa mga clients. Actually, through discussions towards women, dapat kasi may implement yan itong the sexual harassment para sa mga babae. So dapat ma-maintain yan through through their awareness from the Human Resource Management Office. Na ang babae ay iniingatan, minamahal. Idagdag na po si LGBTQ. LGBTQ. Ganon din, we consider them, although sabi ko nga sa kanila is when they are wearing dress, wag naman yung masyadong vulgar. They have to wear that provided it should be professionally worn. Okay lang yan. Wag lang silang mag-i-spaghetti. Pataas at pababa. May naman po baga, may proper code, dress code. Actually, meron akong sa dito. opisina. Siguro nung baguhan pa ako. So, nakot ko siya. Anyway, nag-usap naman kami ng kasi hindi siya magandang tingnan as an employee of the government. We have to wear properly. Opo. Ano naman yun, sir? May dress code man. Opo. May dress code man ng bawat institusyon. Yes. May mga lugar na pwede kang magsuot ng mga ganon. Wag lang dita. Sige po, itaw ko na po kay Ate Osang. Ate Osang. Good afternoon, sir. Di ba po,
pandemic. Opo. And then, actually po, as BPC, may mga parents man po baga na nakapag-apply kay Mayor and then pinasubmit po ng resume and sabi po maghalat-halat. Ngunyan po, baka po yao naman po sa mo si mga papeles and saro po digdi sa kaibanan ko, saro po siya sa nag-apply. And after now, kada ko naman pong nakalaog nga ni sa ibang office or sabihin ta na po itong mga naka-duty lang po dyan sa hall, sa CR, and utility, in short. Kung ang appointment ready na. Ibalik ko ang hapon. Opo, Nag-submit na po siyang requirements. not yet po. Dapat mag-submit na muna ng requirements. Kasi di kita magkakaigwaki basis duman sa pangaran. Di ba? Kailangan ng middle name mo doon, middle initial. So, kailangan yung PDS doon. Although, hinihintay namin yon, pero pag sinabi ni Mayor na we have to prepare an appointment, we prepare the appointment as soon as binigay sa amin. Pag meron siyang notation doon, Nol, please prepare appointment with this amount. We do it. Sir, actually, sir, PDS na po itong pinag-fill upan ninda. One of the requirements is the PDS. Opo. Meron pa siyang mga other requirements. So, i-complete ito Sige para mas madali din sa atin. Ha? Di ipa-follow up mi man po gararay sa mayor's office. Po? Follow up mi man po gararay sa mayor's office. Sige po. Kasi as of now, parang wala naman akong appointment doon na ano. So siguro follow up mo doon kasi baka nandyan pa. Kasi ang sabi ni pag pinirmahan niya na ni Mayor, nag-note siya doon, pino-forward yan sa City Human Resource Management Office, and then we prepare appointment. Pag wala doon yung gumagawa, I can do it. And pag wala din ako si Con, ginagawa. Sige po. Ang apot ko na, ano na lang po, observation, Sir Nol. Ano po, kaya may mga instances po na ako mismo, ang baga ako digdi, Sir Al daw, nagtitinda, nagaano, gabos. May mga offices po kaya na araw ka itong sarong aldaw, kinurahawan po kan sarong frontliner, itong sarong babae, na kung sa hindi ba po ang alcohol is para man po sa gabos. Nakakahirak man po ito na araw nga ni kato ang sitwasyon, tapos kinurahawan niya po si babae na magbakal ka ng alcohol. Actually po, may saro pa pong pangyayari na witness ko man. Ito pong lalaki, syempre po, ma-alcohol siya. Ang sabi po kay itong saro man na nasa opisina, mga frontliner man, sir, sabi niya po duman sa lalaki, di ka kayan, magbakal ka, magdarakan sa diri mo. Mandata But it is po. provided by the city government. Opo. Kasi client man po digdi. Tapos ito po sarong babae nga ni. Talagang sugma lang, sir, nangyari. Sana man po, dahil magayon ang imahe kan sa tong syudad, sana ito pong mga frontliner man or mga empleyado, sabihin to, sir, di man po sinda gayong mag-degrade. Kaya kan minsan sa pagkatao. namumundo ako pag nakaka-receive akong mga arog kaiyan. Why the government employee are being like that? Considering na sabi nga ni na dapat isatisfy ta ang need ninda habang yaon sinda sa tuya. Iya po. Siguro nakikiulay ako if ever man sa mga empleyado na nakakahiling kayan to siguro mag-ask ng apology in behalf kay itong nagtaram. Kasi minsan may mga empleyado kita na talagang nakakalingaw na they are guided with the values kang pagiging empleyado kang gobyerno. Opo. So, yun, nakikiulay ako duman sa mga empleyado na tabangan ito na sarang frontliners or a number of frontliners na nag-aarog kayan na i-call ta ang attention ninda in a friendly way, and then also duman sa kliyente na tigtaraman, tabangan ta, i-comfort ta siya na nagkamali itong sarang Opo. empleyado. Iyo po ang ginibumi kasugma. Opo. Gano'n na po siya mag-repeat talaga as in ano. And also, ano iyan command responsibility yan kang head. Opo. Oo. Kaya nga ang coaching and mentoring is not only for the work. Hindi lang po yan sa trabaho, pati sa values.
Opo. Opo. Mahalaga, sir. Opo. Ako po, sir, as BPC, sa pangalan po kansamong namamayo, Mr. Alan Matos, siguro po, sir, ito po baga mga job opening na sabi mo nga ni po, nag-ano ka mo, data po ipaagi sa barangay para at least po si may mga qualifications na willing man po magtrabaho sa lokal na gobyerno at ano po kami sa imo, willing kami mag-coordinate sa imo sa paagi kang barangay council. Sige, ma'am. We appreciate your suggestion. Actually, ngunyan nga ni, nag-ano kita, tig-online ta siya sa Facebook to invite all qualified applicants. Kasi dakulo ng mga matitibay sa Naga City. So, in-invite us in that through, by posting. Bako lang sa Civil Service Commission Bulletin of Vacant Positions, tig-post na siya sa Facebook. Kaya nga ni siguro nagkaigwaning crowd of applicants. Apo. So, Salamat hopefully po. by next, we will consider your suggestion, ma'am. Thank you. Thank you po. Salamat, Ate Osang. May dagdagan ko lang po yung mga sinabi ni Ate Osang, pero on my wordings, ano po ang actual hiring and promotion process actually ng city bilang public office, gaano po ka-transparent ang hiring. And that's nadangog ko kanina na para may mga recommendations, endorsements, arog ka yan. Ano po yung mga, does it matter po kung recommended siya ng whoever, pwede mang na local chief executive or whoever from the as an officer, yung ganun po. Tapos sa ropa, paano ta po tinatabangan sa mga empleyado na haloy na pong job order o contractual sa city na ang government office po baga ang gobyerno po baga igwang national law on and contractualization, yung mga bawal yung contractual. So paano tinatabangan sa mga empleyado na dahil man tulong taon o 2 taon na job order sana ng job order. Okay. Sana masimbag ko ang hapot mo sa ko. I-chop-chop ko. Paano ko ito i-chop-chop? Actually, itong inot mong hapot sa muya with the recommendation, so on and so forth. Kang panahon pa yan, mga white horse. So, through our Prime HRM, dinidiscourage ta sinda to do that. Kasi dapat magkaigwa kita ng a thorough deliberation, a thorough examination. Kaya nagkakaigwa kita ng Merit Promotion and Selection Board because of that. So, PSB, igwa kitang PSB, that was the name before. So, although may mga recommendations, so basta sila ina-attach tayo duman kasi parang what is that? Nabuboost sinda na recommended ako kayo. So, ibig sabihin, I am qualified. But still, ma-undergo iyan sa process. Lumayo po yan ng way. Mayo yung gabat na mga recommendations yan. Although, we recognized it. Kasi ibig sabihin, pag tig-recommend mo yan, that people is known to you. Apo. And then, duman naman sa mga job orders, kasi dito nag-i-aging tayo because of many job orders and contractuals. So, ang sabi ni Mayor is, pag job order ka na 5 years na, which is a promise, na pwede ka nang i-recommend for casual. Hindi siya agad-agad. So, magbibilang muna tayo ng 5 years. So, that is an arrangement dito sa City Hall. Kasi kawawa naman yung iba na more than 5 years na job order pa din yung nature nila. So magbilang muna. Meron lang mga masiswerte yata na nag-apply sila for a permanent positions before and then they qualify and they hired na mga job order. Pero nag-agi sila sa thorough deliberation pa din. Thank you. Okay, thank you po, Sir Nol. Ay, may follow-up question si Ate Osang. Sir, obligado ba na na civil service passer ka para po makuha mo ang permanent position?
Actually, may mga positions kita na it requires eligibility. Arin itong mga nagre-require ng eligibility, itong mga clerical and technical positions. May mga position titles naman kita na hindi na nagre-require ng eligibility. Itong tinatawag ng mga entry positions, the laborer and the utility worker. The metro aid, hindi sila nangangailangan ng eligibility. So, yun. Kasi, so, ang qualifications lang nila is, you must be able to read and write. Kaya may narinig nga ako, ba't daw kailangan pa mag-exam yung mga utility workers applicant? Sabi ba doon, sa qualification is, na hindi daw marunong. Hindi daw sila marunong mag-intindi. So, ibig sabihin, at set hindi ka qualified to apply kasi hindi ka marunong mag-intindi, hindi ka marunong magbasa. Kasi ang qualification ng mga entry positions is you must be able to read and write. So you can read. So anong dapat mong gibuon? Maghanap ka mag-strategize ka, magtanong ka. Di ba? Anyway, ang mga siguro ang naiisip nila na medyo ang questions natin is medyo mahirap duman sa mga entry position. Hindi. Bicol 'yun. Siguro kung applicant kayo, nabasa niyo 'yun. Yeah. So, puzzle 'yun. Okay. Thank you po. Salamat, Sir Nol. Siguro mas yung sinasabi po nindo ng mga advisory on vacant positions, job opportunities, bako man lang po tang iagi sa Facebook, day man po gabos na taga Naga or gustong mag-apply sa Naga City Government ay may social media. Kaya i-maximize ta po ang satuyang mga organizations from the ground, yung Barangay People's Council, ang Naga City People's Council for the postings. Okay, we take notice of that, ma'am. Yes. Actually, ang mga applicant natin is we receive applications from other regions. From even the far Zamboanga, meron tayong applicant doon. So, parang nakakatawa din kasi nakakarating tayo doon. Kasi po, they look up. Oo, in Manila. They look up and Naga even City kasi. Through courier. Oo. So regarding dyan sa ganyan, sir, is the government of Naga open for applicants not even from Naga? The best example is me. I am not from Naga. I am from Pili. And apply for the position. So na-appoint ako because siguro I possess the not really a superior qualification. Siguro nakikita nila that I am qualified for the positions. Tig-appoint niya ako. But later on, taga-Naga na ako. Dito na ako nagbubuto. I am now residing in Naga City. I have now already my property in Naga. Kasi mahal ko ang Naga, babalik ako sa Naga. Actually, dati akong Naga nakatira. Naglipat lang ako sa Pili. Then, yun, after my years in the Civil Service Commission, nag-apply ako sa Naga. Gusto ko bumalik sa Naga. So, yun. Natanggap nila ako. Nagpapasalamat ako sa City Government of Naga sa tiwala. Sir Nol, sana po ma-priority ang mga taga-Naga para po talagang Naga na. Of course. But we still consider them as an applicant to the position. And ang ano naman is ang may power to appoint naman is the mayor. Although they qualify during the first, second phase, on the third phase, which is the issuance of appointment, may discretion si mayor to appoint who among the endorsed applicants for the certain position na gusto niya. Kahit number 1 ka, kung ayaw sa'yo ni mayor, number 5 ang gusto ko, pwede po yun. Wide latitude of discretion ang tawag doon. Okay, ano pa? Any other, ayan, Ma'am Mavic na, hapot ko na po. Sige lang. Next year naman tayo. Yes, nakabalik na si Ma'am Marivic. Ayan, si hapot niya, sir, sa God program. Okay. Mag-review na lang po, Ma'am Mavic. Ayan, aram ko na busy-busy ka. In addition, sir, gaano po kadalas na nire-review ng HRMO ang mga empleyado, yung mga status nila, paano nila, di ba yung kung
paano yung regular ano ba, screening or monitoring kan si performances, so skills, so yung na dapat baka nilagay lang yan dyan na dahil man kabisado so trabaho kaya nagkukos ng mga madali mainito ng payo, Opo. yung mga ganun po. So paano po nindo tigre-review Actually, yung mga every empleyado? semester yan. They have to submit their individual performance recruitment form in July. From January to June IPCR, sasubmit nila yan by July. Then we will check that. And also, that is the lockout of the department head. Ginagawa ba ito ng mga commitment niya dito? Opo. And then, by December, sasabit naman nila yan by January. So, dapat, hindi naman natin sinasabing, kasi on my first year degree sa city, nakita ko halos lahat very satisfactory. Pero, inaako ko naman magagaling ang mga taga-Naga, kaya kailangan mag-rating din sila ng very satisfactory. But it was not thoroughly reviewed. Oo, na hindi naman sila pwede mag ganito-ganito kasi nga medyo hindi naman na-met ang target. So, nag-DS siya. So, as of now, during my stay in the CHRMO, nire-review natin sila. Tama ba ito or hindi? Meron akong taong inauthorize dyan, pero still, tinitingnan ko pa din. Mini-mentor ko siya, kina-coach ko siya, and still, tig-shadow ko pa din siya. Ikaw pa, Ate Osang? Siguro, ayan, sige po. lang, maumaw lang sa imo, sir. Kasi ikaw po ang primerong nahiling ko na nag-give po katong sa mga empleyado na nagkaiga po bagasin daning orientation training workshop. Apa? Duman po sa pagiging employee. Di ba ikaw po itong pinaka-primero na nag-initiate katong program na Oo. paglaog mo po digdi sa city? Nagpapasalamat ako man for remembering that. Opo. Although, Gayon medyo nakakalimutan ko na. Actually, ang target ko sana is lahat. Lahat. Kaya lang, siyempre, kinoconsider pa rin natin yung budget. Kasi hindi ko naman kaya mag-talk ng the whole day, kasi 3 days yun. Oh, pwede ako batin-batin, but not all the topics. Kasi pina-facilitate ko pa din. Pero nagpapasalamat ako kasi siguro, na-steer ka itong values. So, i-infect mo sinda, i-virus mo sinda ka itong values. What you have learned from the 3-day workshop on values. Yeah. Hopefully by next year, pag mayo ng pandemic, another batch naman. Nakadalawang batches lang kami. Kasi nga medyo... Okay, sir. May hapot po si Ma'am Marivic. How long does the tenure of employees last in LGU Naga? Like yung casual tsaka job order? Actually, depende po iyan sa mayor, sa local chief executive. Kasi ang casual and job order has no, what is that? Parang wala kang tenure sa opisina. You could be removed from the service anytime. Kasi yan lang, ang casual and the job order are only support service duman sa mga permanent employee. Pandagdag lang yung hindi maki-carry out na trabaho ng mga permanent, tumutulong sila. So yun po. Anytime pwede sindang tanggalan. Nakalagay yan dun sa kontrata nila na anytime pag hindi na kailangan yung services nila, they could be removed from the service. Or they can stay even mga 10 years? Oh, they could stay even 10 years. Meron nang casual dito akong nakita, more than a decade na. Oo. But we encourage them to apply to a permanent position kasi nga medyo matagal na siya. Yes, sir. In addition to, they are performing what a plantilla position should be doing. So parang, di ba, si Pig Percent po ni Ma'am Gigi Subago na dakulon sindang casual ang piniperform ninda. So, papel na kasi naka-permanent. Mayo lang kayang naka-position. So parang sayang po so skills kansi mga empleyado kundi isinda mailalaag sa position. Parang Opo, ganon. hinihiling ta iyan, kaya
nag-ano nga ning ano yan, parang nag-propose ng streamlining. Kasi hihilingon itong mga empleyado, those qualified applicants which has the superior qualifications na mailaag sa city government of Naga para masustain itong pagiging good governance. Kasi we are known from outside Naga na ang Naga talaga is the best. This is not exclusive sa Naga na may mga government offices talaga na mas magaling pang sa totoong buhay yung mga JO or mga casual. Diba, Opo, sir? opo. May mga magagaling talaga. May mga magagaling talaga mga job orders and the casuals. Ang problema lang is walang bakante. Di ba? Walang bakante. Kaya minsan, sa kagalingan nila, halos mas magaling pa sila sa department head. Hindi, joke. Joke lang yun, naka-record pala. Hindi. So, still dapat the values. Sabi nga doon sa basic respect, dapat you have to know your level muna. And also the respect should be there. Although magaling ka, pero still mayroong boss mo pa din yun. Apo. Isa rin pa dagdag, sir, na recommendation siguro sa bawat empleyado or magkakaigwaning review ng ano ba ang role, ano ba, based sa civil service po, baga, ano ba ang sarong public servant, aba government employee, di ba po? So parang, minsan po kasi yung na-raise bago ni Ate Osang na incident kahapon, so makaanuhon po yun, makasusupog yun na Opo. government employee ka tapos araw ka po kaya na bako lang kahapon may mga instances po although kahit sa iba pang opisina so parang kaya po siguro parang every year may renewal of vows as a government employee. So, hopefully by next year, as of this September, we are celebrating the 120th Philippine Civil Service Anniversary. Ang team nila is ano yun? So, digital transformation. So, baka magkaroon tayo niyan with the help ng SEPIO na by offices, magkakaigwa kita ng lecture, then naka-Zoom bawat office. So, through that, we could educate them. What are the values to be manifested by employees in the government? Or pwede man sir magdagdag pa kita mga IEC, mga posters kung ano ba ang how should you act as a government employee. And then sa tulong na lang ng mga vow advocates. Oo. Kasi ilan kayo? 120. Naka 120 na ako. So pwede na kayong mag-infect dyan. Alisin natin yung virus, yung COVID, yung infect natin yung good values. Kaya palaging Merry Christmas. Sir, that is for 2021 and onwards. Ano po ngunya nang ginigibo kang office nindo para sa skills development? Aro ganing panahon na dakulon restrictions sa panahon ng pandemic. Actually, nagpapasalamat kami nga sa Office of the Mayor dahil duman sa pangapudenta na magkaigwa kita ng alternative working arrangement for the welfare of our employee. Kasi medyo ang bilis ng pagtaas ng ng ating mga COVID patients. So kailangan bawasan natin yung mga empleyado natin. Hindi magkita-kita muna. Oo, para mai-contain natin yung virus. Opo. Wala? Sir, sabi mo po alternative. Paano po yan? Pag day po sinda naglaog, may bayad man po, gararay? Day pa naglaog. No, sir. Alimbawa po, di ba work from home? Opo. Paano po yan? Di may sweldo man po, gararay? Yes, ma'am. Kasi hindi nila kasalanan yon. And it is under the law. Sige Oo. po. Thank you, sir. Para kalabanin natin yung COVID. Then, through the issuance kang mayor. However, kung hindi sila sumunod doon sa schedule nila, they will be absent. They will be marked absent. Diba? Like for example, kailangan nilang pumasok for Monday, Tuesday. Hindi sila pumasok, absent sila dyan. Pero pwede rin naman, baguhin nila yung schedule nila instead of coming to office by Monday, Tuesday, makiusap sila sa department na they will come to office by Wednesday or Thursday. Pwede po yun. Pakiusap lang naman eh. Related pa sa panahon ngunyan, sir,
ano po ang psychosocial support na tinatao kang LGU Naga through your office, lalo na po duman sa mga empleyado po nindong nag-undergo ning quarantine or who is experiencing anxiety and Actually, nilodge yan sa City Health Office. Sindang magkaigwaning debriefing bang tawag doon. Yun. And also, doon sa Facebook natin, ano tayo ng mga videos in relation sa COVID-19. Ano po yung psychosocial support na halimbawa si mga reyaon dyan sa City Youth, sa Pacol, na mga empleyado po kang City Hall, how do we check their sanity, kumbaga? Actually, tinetext namin sila. Kumusta sila? So, they replied, okay naman sila. The services there are okay. Although nga medyo mapawot because that is 14 days. So, yun, through texting, and then when they come to office, we advise them to secure a medical certificate that they are already COVID-free. Pahalata. Ayun, ano po yung, sabi ni Mama Vic Balance, ano po yung assistance to the families of employees na nag-undergo ng quarantine? Do you give assistance sa pamilya po? Kasi po yung mga, usually yung mga breadwinners, si mga government employees. May sahod ka po with that. Siguro that is one of the form of helping the families. Kasi ang job order bagay is no work, no pay. So with the casual. So yun, continuous ang salary po nila. Hindi sila ina-absent during that day. Do you provide po additional assistance to the families? Like yung, di ba, yung daily needs ng family, kung mayo man talaga pong kakayahan? Actually, ang ma-identify naman yan is the City Social Welfare and Development by giving them the food assistance. Actually, nakita ko nga sa picture, may naman nagbibigay. Ayan, ano pa ba? Mamabik, may hapot pa po. Mamabik, tama. From the... Good afternoon po, Kagawad. Mayo naman po, Garo. Sir, na mga hapot. Ining mga recommendations, suggestions, anything po na pinag-urulayan are well documented and will be forwarded to the city government, and of course you will be given Praying a copy, that sir. And we hope that you will consider also our recommendations. Thank you very much, ma'am. Thank you. Thank you, sir. Nice meeting you. Maray na hapon po. Maray na hapon din. Ayan po, para ngunya igdi na po nagtatapos ang satuyang September 2 session na 5 opisina po ang nagpresentar. So bagong aga, Sinaga City Council for Women and City Mayor's Office Internal Audit Service. And this afternoon po, yung City Planning and Development Office, City Treasurer's Office, and City Human Resource Management Office. Sa aga po, alauna ning hapon, 1 to 5, via Zoom, via Facebook Live. Sana po mas dakol pang magpartisipar. Ang ma-present pong opisina, ang City Events Publication Protocol and Public Information Office, Information Technology Office, City Assessor's Office. And sa last day, September 4, Friday, 9 a.m. to 12 p.m., City Civil Registry Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office. And in the afternoon, on Friday, from 1 o'clock to 5 p.m., General Services Office, City Legal Office, City Accounting Office, and Public Safety Office. And we will have our short closing ceremony lang. Yun po. So, sana po, magdakol pa po ang magpartisipar para mas maging effective ang satuyang public presentation. Marhay na hapon po and ingat sa gabos.